ayun na guys. So nakarating na kami. Ayan. Mahaba-habang lakaran din yun Tapos ito na nga. Narating namin sa area. So ang mangyayari nito, may programa doon sa may programa sa loob. Tapos ayan. So bali as I said kanina, earlier, so grupo ng mga barangay, tapos pinagsama. Ano ba yun? Insert bigla. So nauna yung Bulacau, kung saan ako kasama. Bali, so mga public government employee ng mga barangay. I don't know exactly kung makakot sila lahat kasi pero susubukan natin naman. So ito naman yung sinasabi ko na nakita natin kanina umaga sa starting point. So from yung mga guro mula sa public school so ayan Alay Lakad 2019. So actually guys, first time ko po sumali nito kaya ayan. So from the DepEd. So from public school teachers na District of Talisay. Mga kasama nating guro, ayan. So parang pinagsama-sama lang yata sila. So, sa lahat ng mga schools na covered ng Talisay City. Meron din ako mga estudyante na naging guro na, tapos nagtuturo na rin sila. So, nandito sila ngayon. Ayan. Daming teachers. So marami talaga mga teachers kasama. So meron sila kasama mga estudyante. Kanina nakita ko doon sa sa venue. Abeli doon sa starting point. Pero yung kasama nila is yung mga Boy Scouts. Ayun. So talagang kasama. So hinahanap ko yung mga Girl Scouts. Pero ba't Boy Scouts lang nandun? Diba? May pabalon pa yung mga teachers natin. Mga kasamahan ko. Good morning. Ito yung mga estudyante na naging teacher sa mga yun sa isa. Dito. Ang hot na Baday! Awa mo, Dor! Oo, marami. No! Asa gani?
So, fresh na fresh pa rin, ano? Kahit madaling araw, ano? Ayan. Hi, my friend! Hi! Yeah. Alam mga Boy Scouts, ano, may palubid pa. Ano? Oops. Ayan. So, hindi pala mo ba't may palubid pa. May patalit, ano. Ayun guys, sabi ko kanina, bali Boy Scouts lang po yung nakita natin din sa starting point, but actually meron po pala mga Girl Scouts. Kala ko mawawala yung Girl Scouts. Pero andito rin pala, kasama rin pala. Ayun. So, finish na finish pa. So, Girl Scouts. So, sino makarelate dyan guys, nung kabataan ninyo na sumasali kayo sa ganitong mga event. Tapos, ubo sa kaya t-shirts. Kailangan naka-wear uniform kayo ha. So, kailangan nakasuot kayo nung pang Girl Scout or Boy Scouts ninyo na uniform. Siyempre, ikaw naman bata ka, so enjoy din, excited, kaya sali ka agad. Parang nakikita ko, parang almost 80% mga public pictures, ano. So, ayun. So, public pictures. Kasi mga naka-uniform daw. So guys, kinover ko lang itong Alay Lakad 2019 na ito kasi first time ko sumali. Kung kailan connected na ako sa government, yun nga sa barangay namin. So ayun, buti naman at nagkataon na bali rest day ko ngayon. So ayun, so I take advantage na lang yung point na rest day ko. So at least makasali ako since required kasi siya talaga na kailangan sumali ka. So, syempre, ito, grab the opportunity na lang rin. At since na wala naman akong gagawin, so, sasama na lang rin ako. So, ang ginawa ko, bali nag-vlog na lang ako. So, pasok na tayo. So, yun yung pinaka-last. I don't know exactly if yun na yung pinaka-last, pero try natin. Magkikita naman natin dun sa atin.